Ayan, magandang gabi sa lahat. Ayan, si Matthew. Matthew, good evening. May galap shout out, Matthew. Wait lang guys ha, sandali lang. Ay, Chandra, good evening Chandra. May galap shout out, Chandra. Ayan, Matthew, may moderator ka na. Ayan, maraming salamat. Thank you so much, Chandra, sa pa-thumbs up. Thank you so much. Chandra, please drop your link, Chandra. Ayan, 20CH. Ayan, good evening. May galap shout out, 20CH. Malagkit kung lalamunan ko ba Makati. Alan Cargolio. Ayan, Alan Cargolio, may galap shout out. Thank you so much. Yung lalamunan ko ba ay sumasabit? Ba't ganun? Aliyah, good evening. Ayan, Aliyah, may galap shout out. Aliyah. Thank you so much for coming, Aliyah. Alan Cargolio, yan, maraming salamat sa iyo dyan, Alan Cargolio. Yan, baba kayo ng bahay. Ayun, nagbaba pala ng bahay si Alan Cargolio. Grabe yung lalamunan ko, parang ano, sasabit ba? Ayan, Alan, dito ako sa bahay mo binaba, Alan Cargolio. Ayan, may ads ka pa. Ay, mali pala. Kay Chandra pala yung na-play ko. Ayan, Alan, sige mamaya na kita bisitahin. Yung kay Chandra pala yung na-play ko, hindi yung sa'yo. Sorry naman. Tao lang. Yan. Pagkatapos ni Chandra, isa lang kita. Chandra, start playing on your video, Chandra. Wala pa pala. Grabe yung lalamunan ko sumasabit. Ayan, 8 minutes and 38 seconds. Chandra, naka-play ka na. Playing on your video. It's Asifa Live. Ayan, it's Asifa. Good morning. Mega love shout out. Thank you so much for coming. It's Asifa Sisikoy. How are you from Asifa's life? Yan, she's fine. Sisikoy Asifa. Mga tubig. Yung Ayan, nakainom na rin ng tubig si Bicolana. Chandra, still playing on your video, Chandra. Ayan, si Sikoy Maribik, nag-love shout out si Sikoy. Kumusta ka na si Sikoy Big?
Ayan, Alan Marcolio, sunod kita dito kay, kay Chandra. Isang cellphone ko kasi ginawa ko ng monitoring kasi Ayan, may kalab shoutout sa lahat dyan. Magandang gabi. Si Kuya B, kumusta ang maghapon? Ayan, mag-change account na ako para magbisita ko na yung bahay ni Alan. Yan, Alan, dito ako sa bahay mo, Alan. Alan Marcolio, nandiyan ka pa ba? Patamsak naman, mga friends. Ayan. Alan Marcolio, nandiyan ka pa ba, Alan? Parang wala na yata si Alan Carbolio, umalis na. Sige, sisikuy sa salang natin yan. Mechanical driver vlog. Ayan, may glove shout out. Ayan, thank you so much for coming. Dito, mechanical driver. Alan, dito na ako sa bahay mo. Bakit kitchen ka na naman na ano po? Excuse me. Bakit kitchen lagi nakiklik ko? Ayan. Si Kuya B, mamaya ko pupuntahan yung bahay mo, Ito pala yung kay Alan. Ayan. Marit kababayan. Ayan. May glove shoutout sa'yo. Marit kababayan. Ayan. Short video lang pala yung kay Alan. Alan, naka-play ka ng Alan. Ayan. Ayan. Tamsakan ko siya. Sisi Kuya Jinjoy, good evening sa'yo dyan. Thank you so much for coming, Sisi Kuya Jinjoy. Alan Carbolio, playing na yung short video mo. Ay, kabayo mo. Ako po, sorry po. Sorry for the bad words. Ayan, nabitawan ko yung cellphone ko. Diyos mio po, masisira pa po. Ayan. Ayan, nagtamsak na ako sa'yo, Alan. Ingat sa biyahe, host. Mekaniko, sabi ni Sisi Kuya Maribik. Ayan, thumbs up, host. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Kuya Jinjoy. Ayan, Alan, daan pulwats na ako sa bahay mong binaba. Mekaniko, driver vlog. Daan lang ako, idol. Nasa biyahe ako. Okay, ingat ka, mekaniko, driver vlog. Ayan, ingat. Walang sawang pag-iingat. Siyempre, shout out sa lahat. Sabi ni mekaniko. Sisi Kuya Maribik, dito na ako sa binaba mong bahay, Sisi Kuya Maribik. Ayan, may kalab shout out. Sa 7 million people in the house, Sisi Kuya Bik, naka-play ka na, Sisi Kuya Maribik. Ayan. Playing ka na, Sisi Kuya Bik. Tatamsakan ko na syempre. And then, still playing ikaw, Sisi Kuya Chandra. Still playing on your video, Sisi Kuya Chandra. So, sabi talaga yung lalamunan ko. Ayan, maraming salamat guys sa 6 million people in the house. Maraming salamat. Chandra, thank you so much for staying here. Ayan. Sino pa ba ang dapat natin bisitahin? Si Sisi Kuya Jinjoy. Sisi Kuya Jinjoy, dito na ako sa bahay mo para tayo ay magkayarian na. Sabay ganon. Gusto nang mayari agad. Ayan. Ginisang gulay na
Ginisang gulay na magalang with pork, my recipe. 2 minutes and 49 seconds. Si Queen Joy, playing ka na. Gulay upo, ayan. 2 minutes and 44 seconds. Si Queen Joy, ayan. Naka-play ka na si Queen Joy. Playing na ang iyong video. Yan, may kalag shoutout. Thank you so much guys sa lahat ng nandyan sa ibaba. Palablab naman sa ating nakapin. Sa mga hindi pa dyan dikit kay Sisipoy Maribik at nakakapag-watch ng kanyang ibinaba. Pasuyok naman guys. Teka muna, kapatulin ko lang ang grounded. Yan. Maraming salamat si Kuy Vic sa paharang mo dyan. Si Kuy Maribik, maraming salamat. Yan. Playing ka pa rin. Si Kuy Joy, naka-play ka pa din. And then si Chandra is still playing. Ikaw, Chandra. Dati kay Kalemba, kay Chandra ba yun? Kay Alan Carbolio. Ayan, Chandra, ayan, already done full watch on your video, Chandra. Thank you so much for coming dyan, Chandra. Ayan, thumbs up dyan. Ayan, 8 viewers. May galab shout out. Huwag ka naman mag-ingay ko naman eh. Kasama ka naman, nag-uumpisa pa lang tayo ba? Grounded na yung aking elevator. You're welcome, Chandra. You're welcome. Ayan, Sir Alan, nanikip na sa'yo si Kuy Maribik. Pakibalik ka na lang. Ayan, si Kuy Joy, malapit ka lang matapos. Ayan, sumabit ka nga dyan. At nag-grounded ba? Diba? Ayan, si Slim Joy, full watch ka na. Ayan, full watch na yung video mo. Si Kuy Joy, thumbs up ako, pang 25 thumbs up. Ayan, maraming sa mga nandyan sa baba. Thank you so much. Pastilan, panay-daldal ko, nakamute pala ako. Ayan, Sir Bongski. Good evening, Mega Club shoutout, Sir Bongski. Anong sabi? Anong ganap? Nasaan ba yun? Miso sa'yo, Alan K. Ano sabi? Mega Club shoutout sa'yo, Alan K pala. Ayan. Ayan, kumusta si Sir Bongski? Ayan, Sir Kiagos. Good evening. May galab shout out, Sir Kiagos. Ayan, guys. Palab sa ating nakapin dyan, guys. Sa mga hindi pa dikit dyan, kay Sisi Kuybik. Pasuyo na, guys.
Lablabin natin yung sisisikoy maribik. Ayan, kailangan mo ka nang gagalaw ba? Thank you so much, Tiago, sa pa-thumbs up. Thank you, thank you. Ayan, I will visit to your channel, Sir Tiago. Ayan, 5 minutes and 49 seconds, Sir Tiago. Ayan, playing on your video, Sir Tiago. Ayan guys, huwag sana natin kalimutan mag-thumbs sa ating live. Maraming salamat sa inyo dyan. Pakithamsak ka naman ang ating live. Ayan, drink warm water sisikoy. Oo nga, tumayo nga ako sisikoy. Tumingin ako ng mainit na tubig sa termos, pala naman. Ano na yung lalamunan ko eh, parang ano eh. Yan, maraming salamat sa iyo dyan, Alan Cargolyo. Ayan. Nag-iingay talaga yung aking ano. Teka lang, sandali na mag-YouTube ulit. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong tiyandra. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako'y ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ayun, Sir Bongski, galing na ano mo kay Chandra. Ayan, si Kuhars. Kuhars sana vlog, mega love shoutout. Thank you so much sa ads at watching. Ayan, how are you? From Guhar, ayan, sis fine Guhar. Good evening and mega love shoutout. Aray ko, nanunuyo talaga yung lalamunan ko. Sir Kiagos is still playing on your video, Sir Kiagos. Ang ganda-ganda naman ng pagka, please support me, friend. Ayan. Yes, Sir Kuhar, I will visit to your channel later. Pampitong tusok si Sikoy, maraming salamat sa iyo dyan, si Sikoy Vic. Ayan, Amis Food in Vlog, may love shout out. Thank you so much for coming, Amis Food in Vlog. Ayan, may love shout out. Ayan, Dan Paul Watts, kay Sir Kiagos. Where are you, Sir Kiagos? Ayan, may love shout out sa iyo, Amis. Amis Perez. Sir Bongski talaga, Sir Bongski, alam mo, pag nandiyan ka talaga, Sir Bongski, lahat nawawala ang pati yung sakit ng lalamunan ko, Sir Bongski, nawawala Ayan, Sir Kiagos, I give you 1 banana, Sir Kiagos. Are you still there, Sir Kiagos? O naglipat-lipat na si Sir Kiagos? Hindi rin niya nag-i-stay si Sir Kiagos. Ayan, Guhar Sana Vlog. Ayan, I will visit to your channel. Oh, may Paano ko ngayon babasahin to? A day in the my life vlog share with some cosmetics. Ayan, 5 minutes and 30 seconds, nabasa ko rin. Ayan, Kuhar, playing on your video, Kuhar. 5 pala, sorry, assuming sila.
host pala. Naku, Bicolana, ano pa ba? Ayan, maraming salamat guys sa 8 million people in the house. Maraming salamat. Ayan. Sir Bongski. Kape tayo, Sir Bongski. Sir Bongski, wala ba tayong tagay ngayon? Sir Bongski. Wala bang tagayan? Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Alan Carbolio, sa pag-stay sa ating live. Thank you so much. Kay Gohar, Sana Vlog. Also, ayan, thank you so much. Kay Amis Food in World, ayan, mega love shout out. 5 million people in the house, thank you so much. I'll be there someday. I can go hard this time. Nakita mo pa si Guhar? Sir Bonsky? Guhar distance, I will find my way. If I can be strong, I know every smile. Well, ang bilis naman, Lolo. Will be worth mine. While when I go hard distance, I will be right here I belong. Galing talaga ni Sir Bonsky. Nananahimik si Guhar eh. Ayan, Guhar, still playing, Guhar, ang iyong video, Guhar, still playing ang inyong video. Ayan, tumira na si Paring Bonsky, kaya nga si Kuibik eh. Tumira na naman eh. Basta yan, wala ng ilang araw, pagbalik niyan si Kuibik, maraming baon niya na maraming baon ng mga yan. Ayan, si Orlando Mendez. Orlando Mendez, may love shout out, Orlando Mendez. Ayan, thanks, sweet host, for support. You're welcome to her. Yes, Marimik, sabi ni Sir Bonsky, talaga na pinagandaan niya pala talaga si Kuibik. Ayan, Orlando Mendez, thank you so much for coming, Orlando. And then, to her, Sana Vlog, ayan, thank you so much also. Ayan, 6 million people in the house, maraming salamat. Ayan, kaya na tayo. Playing pa rin pala si Kuhar, ayan. Oops, mali. Balik. Iba ang napindot. Ayan, si Sikoy Big. Antok na naman ako si Sikoy Maribig. Ano ba yan? Pastilan ba? Ayan, si come back to my comebacks. Ayan, mega love shout out, come back. Mega love shout out sa iyo, Orlando Magic. Ano yan, Magic Sarap? Ako, si Sir Bonsky talaga, Sir Bonsky. Akala ko Magic Sarap eh. Hello, Sir Alan. Ayan, 100%. That's sabi ni Maring Mercy. Si Kuy Marimate pala. Guys, pa-like ng ating live. Sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up sa ating live, pasuyo naman. Ayan, may love shout out sa iyo. Come back to the Come back to
to the throwback ko lang yata talaga, Sir Bongski. Aray ko. Maano na nga yung lalamunan ko. Wala ka talaga katigil-tigil sa kakagawa ng kapagkatatawanan dyan. Ang pastilan ka talaga, Sir Bongski. Guhar, already done full what's in your video, Guhar. Thank you so much. Aray ko. Agoy, Sir Bongski. Kaganda-ganda ng pagkakabasa ko eh. May galang shoutout sa'yo, come back to the throwback. Suduktuan ba naman ang throwback? Pastilan ka talaga. Oh my goodness. Sir Bongski. Ayan, may alam shoutout sa 5 million people in the house. Ayan, sino pa ba hindi ko nabisita? Ayan, si Amis Food in Vlog. Amis Food in Vlogs. Amis still there. Amis Food in Vlogs. Ayan. Aguhar, sana vlog, I will give you 1 banana. Aguhar. Tuyo na ngayon lalamunan ko eh. Runaway na, sabi ni Maribel, ni Sisi Ko'y Maribel. Matindi talaga to si Sir Bongski. Oy, Neymar na! Gising ka pa? Neymar na, may kalab shoutout sa'yo dyan. Tapos ka na ba mag-araro dyan, Neymar na? Ayan, may kalab shoutout sa'yo dyan, Manay Myrna, magandang gabi. Marhay na gabi sa iyo, Manay Myrna. Ayan, may kalab shoutout Manay from Maribik. Wala na yata si Amis Food in Vlog. Amis! Where are you, Amis? Di pa tapos, araro manay, sabi ni Sisi Ko'y Maribik. Huwag ka munang maingay. Sabi ko sa iyo, bibigyan kita ng panibagong pangalan para hindi naririnig. Ayan, Sir Daily Vlog, good evening. Ayan. Good evening, Bicolana, and good evening to Sir Daily Vlog. May club shout out sa iyo, Sir Daily Vlog. Thank you so much for coming, Sir Daily Vlog. Thank you sa pa-add, Sir Daily Vlog. Maraming salamat. Pati Daily Vlog from Myrna. Sorry, hindi pala. From Antonio pala. From Antonio, yes pala. Sorry naman. Hi Sir Daily Vlog from Maribik TV. Ayan, Sisi Ko'y Big. Maraming salamat sa iyo dyan. Pati Bongski. Ayan, Sir Daily Vlog. Ayan. Sisi Ko'y maraming salamat sa iyo dyan. Sir Bongski, dito na ako sa bahay mo, Sir Bongski. Ay, hindi mamaya na kita i-play pala habang magpapatawa ka muna dyan. Hi, Sis Gina. Hello from Sir Daily Vlog. Ayan. Unahin ko si Sir Daily Vlog bago si Sir Bongski. Si Sir Daily Vlog kasi maya-maya wala na to. Sir Bongski ha, unahin ko muna si Sir Daily Vlog. Ayan, Sir Daily Vlog, playing on your video. Sir Daily Vlog, dito sa look, ano ba to? Labo talaga ng mata ko. Agusa Alvarez, ayan. Basta bahala na, yun na yun. 2 minutes and 43 seconds, Sir Daily Vlog, playing on your video. Ayan, thank you so much. Ayan, Gohar, Sana Vlog. Ayan, already done full what's on your video. And then, I give you 1 banana. Gohar. Si Amis Food in Vlog, nandyan pa rin ba? Hello, Gina Madronero from Gohar, Sana Vlog. Pati Gina, from Manay Myrna. Okay, sweet. Ano sabi? Okay, sweet host, thank you, support. Ayan, you're welcome, Gohar. Gohar Sana Vlog, hello. May galab shout out from Daily Vlog. Ayan, adds to Dan, Sisi Ko'y, sabi ni Sisi Ko'y Gina. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Ko'y Gina. Gina Madronero, ano sabi? Please join me from Gohar. Thanks, Daily Vlog. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys.
Kanino si Triple A? Ay si kaninong kaninong ninja? JMB channel, may galap shout out from Sir Deli Vlog. Ayan. Ate Merna, may galap shout out. Ayan, Sir Deli Vlog, still playing on your video, Sir Deli Vlog. Oo nga, sisi ko, naka full charge na yan si Paring Bongski. Oo nga eh. Kaya hindi ko muna pinuntahan, baka umuwi na sisi ko eh. Sir Deli Vlog, good evening from JMB Channel. Ayan, mega lang shout out sa 10 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Malapit na mag-full watch si Sir Deli Vlog. Alam mo yung mata ko? Nagsisipungay na naman. Paliit na naman ang paliit. para bang naniningkit sa sobrang galit. Sino ba relate sa kalagayan ko? Na tuwing uupo na ako dito sa live ko, nag-uumpisa na akong maghigap, nag-uumpisa na maglagkit ang mata ko. Asan ka na, Paring Bongski? Na yata si Kuy Vic eh. Kasi inuna ko si Sir Deli Vlog, still playing on your video, Sir Deli Vlog. Pumunta na kay 4K. Ayan. Magtamsak muna ako, balik. Ayan, nagtamsak na ako. Sir Deli Vlog, already done full watch on your video, Sir Deli Vlog. Sir Bongski, huwag ka na magtampo. Nandito na, pupunta na ako sa bahay mo. Ayan. Ayan, Sir Vic, is Morons Vlog. Mega love shout out po. Thank you so much for coming. Sir Bongski, where are you? Nawala si Sir Bongski. Si Kuy, nagtampo na. Nakupatay ako. 14 thumbs up. 14 thumbs up po. Ayan. Maraming salamat, Sir Vic, Sir Vic is Moromix Vlog. Ayan. Yen, maraming salamat sa iyo dyan, Bunso. Aray ko, masakit na naman yung likod ko. Nakakangawit. Nangangawit na yung bibig mo, nanunuyo pa yung lalamunan mo, nananakit pa yung likod mo. Diyos ko po, Lord. Lolo, maawa ka na. Ayan. Hello, Alan, hello my friend. Ayan. From Sir Deli Vlog. Siguro kung need ko nang mag-change account, matatambakan na ako ng pang-play, play. Iuli ko na si Sir Bongski. Wala pa eh. Sino ba hindi ko pa nabisita? Si Guhar, dana ako kay Guhar, yari na ako sa kanya. Kay Sir Deli Vlog naman, dan full watch na. Dito na ako kay Sir Vic. Sitahin ko na si Sir Vic. Sir Vic, nandyan pa po kayo, Sir Vic. Ayan, dito ako sa kulitan. Rehearsal, 4 minutes and 41 seconds, Sir Vic. Ayan, playing ka na, Sir Vic, sa video mo. Ayan, playing na ang iyong video. Thank you so much po sa pagsilip sa aking live. Ayan, pa-view rin po. Darren Connect with Maharlika. Fantastic Cooking of India.
Ayan guys, connect to each other guys. Tingnan ko kung madyajakitan ko dito si Fantastic. Naku, ayaw. Need kong mag-change account. Ayan, Fantastic. Wait sa moderator. Ako pasaway talaga itong isang ano ko na ito eh. Ayaw magja-jacket eh. Ayan. Yari na. Fantastic Cooking of India. Ayan. I give you moderator. Ate Jens from Vic Zamora. Sabi ni Sir Vic. Ayan. Dito na ako. Ma'am Antonio Ibias, maraming salamat sa iyo dyan. Malsok ka pa, dito pa natuprok. Manay Antonio, bakit malsok pa ka, dito pa naturog. Ayan, i-continue ko yung kay Sir Vic kasi na-upload. Sir Vic, ayan, continue playing iko, Sir Vic. Magtamsak na ako. Dito sa kulitan, kulitan sa rehearsal, ayan. 7 million people in the house, maraming salamat. Si Pien Bugso, maraming salamat sa iyo dyan. Manay Merna, maraming salamat. Kay si Quintina, maraming salamat dyan sa inyo, ayan. Si Cel TV Vlog, ayan, Harangkos, maraming salamat sa iyo, Cel. Good evening and make a lot shout out sa iyo, Cel. Thank you so much for coming. Yan, nanunuyo na naman yung lalamunan ko. Ayan guys, para di na tayo abutin masyado ng hating gabi. 1 hour lang ako tatambay sa aking live. Tapos mag-mute na ako. Para makatulog din tayo ng magay lang gabi na rin akong puyat. Tambayan ko lang ng 1 hour yung aking live. Ano ba to? Sisikoy, maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Nagpapasaway na naman yung aking papasaway na naman yung aking Ma'am Benny Vlog, may galab shoutout po from Cel TV Official. Ayan, Passionista, hello from Sir Daily Vlog. May galab shoutout si Kuyen. Ayan, still paying big is Mora Mix Vlog. Still paying po kayo. Ayan, sis Maribik from Yen. Ayan, still paying si Sir Vic. Sir Vic, nandiyan pa po ba kayo? Yan guys, pasuyo sa ating nakapin dyan guys. Palablab sa ating nakapin kay Sisikoy, TV Vlog, kay Sil TV Vlog. Salamat Manay sa pagsabit. Ayan, walang anuman. You're welcome. Yan guys, pasuyo sa ating nakapin. Patulong naman si host, palablab naman sa kanya. Yan, tago-tago muna ako dito sa gilid at medyo haggard ang lola. Ayan, maraming salamat yan sa 7 million people in the house na nandyan sa baba. Thank you so much. Ayan. Maraming absent ngayong araw na to. Siguro mga nakipag-date.
Ayan, Holograph, may kalab shout out. Holograph, thank you so much for coming, Holograph. How are you, Holograph? Ayan, Sir Vic. Ayan, still playing pa rin ikaw, Sir Vic. Yan, nagbaba din ng bahay si Holograph. Holograph! Thank you so much for coming also for Holograph. Yan, Passionista new channel from Sir Daily Vlog. Ngayon lang siguro nakita si Sir Daily Vlog yung channel mo na yan. Ayan guys, palablab sa mga ating nakapin guys. Ayan. Sir Vic, kung watch na yung video mo, Sir Vic. Punta na ako sa live ni Mami Tess. Mag-thumbs-up muna ako. Nandito na yung bahay ni Sel TV. Ayan, si Kuya Sel, dito na ako sa bahay mo. Si Fantastic nawala na. Si Fantastic. Fantastic man. Ayan, Sel, naka-play na yung video mo, 5 minutes and 12 seconds, Sel Vlog. Ayan, naka-play ka na. Dan connect with baka Sel TV. Ayan, Sel, pakibalik ka na lang si Ate Yan Mix TV, si Sel. Dikit na siya sa'yo, pakibalik ka na lang. Yan, may kalab shoutout sa lahat dyan. Ayan, mag-change ako para mapuntahan ko na si Sisi Cuidina. Mag-change ako na ako. Ayan mo lang, hindi ko mabasa yung mga comment ba. Dahil itong sa cellphone ko eh. Ayan, Sisi Cuidina, dito na ako sa bahay mo, Sisi Cuidina. Ayan, Manay Antonio Ibias, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, 5 minutes and 5 seconds, Sisi Cuidi, playing ka na Sisi Cuidina kay G-Shop. 2023 years and review as a YouTube channel creator. Ayan, may ads ka pa, Sisi Cuidina. Tamsakan ko na para hindi na makatakas. Ayan, 9 million people in the house. Maraming salamat. Ayan, sa lahat ng nandyan. Ayan, magdikitang kayo dyan. Self, still playing pa rin ikaw, Self TV. Ayan. Ano ba yan? Ayaw nagro-rotate pa. Ano yung sabi ni Sisikoy? Salamat Sisikoy for G-Shop. Ayan. No problem Sisikoy.
Ayan guys, sa mga hindi pa dyan dikit sa ating nakapin, pasuyo naman si host. Pakilove-love naman ang ating nakapin dyan sa mga hindi pa dikit sa kanya at hindi pa nakapag-thumbs up. Ayan, tulungan naman natin si Sisikoy, Sir TV Official. Sisikoy Gina, alam mo, sakit na talaga ng mata ko yung tuwing uupo ako sa pagla-live, nag-uumpisa na yung antok ko. Maging sa araw, ganyan ang nangyayari. Lalo pag gantong oras, kakaupo ko pa lang, higap na ako ng higap, grabe na antok ko, yung mata ko parang hinihila na ng 10 kabayo. Nawala si Sir Bongski, nasa Cagayan siguro. Ayan, si Fantastic Cooking. Ayan, Fantastic Cooking. May kalab shoutout again. Ayan, watch my video. Yeah. Stay put muna ikaw dyan. Fantastic Cooking. Ano ba yan? Manay, Danmi. Ano daw? Holograph, Danmi. At puro dan na yata ginawa ni Fantastic. Ako din kanina super antok sa live ko sa GCF. Oo nga, si Sikoy, grabe. Pag pa naman si Sikoy tayo inaantok, pag tayo nagsasalita, para tayo nabubulol na kasi parang pakiramdam natin, yung bang parang papalubog na yun. Papalubog na yung pakaramdam mo, di ba? Parang sarap-sarap na sa pakiramdam na nandun na yung katawag dito. Masarapan ng antok, nandun na gusto mo nang ipikit yung mata mo. Ako, agoy ko pong pastilan. Ayan, Sel TV Official, malapit na mag-full-watch ang inyong video. Sel, nandyan ka pa ba, Sel Official? Yan, maraming salamat sa iyo, Sisi Kuibik. Yan, Sel Official, nandyan ka pa ba? Pakibalikan mo na lang, Sisi Koy, yung mga dumikit sa iyo. Ayan, full watch na rin yung video mo sa akin, Sel Official. Nandyan pa ba ikaw? Sel Official. Wala na. Pag wala na, ibig sabihin, anong gagawin? Anong gagawin natin? Di nga. Lalo na sa mga dumikit, adi nga. Oh, di ba? Ayan, Manay Antonio Ibias. Magandang gabi sa iyo dyan. Ayan. Yan si Sikoy G Shop. Ayan, naka-play pa din ikaw si Sikoy G Shop. Ano, Manay Merna? Nag-upload ka na ba ng bagong video mo, Manay Merna? Hindi, sorry. Antonio Ibias pala. Mali. Tulog na pag wala. Ano? Tulog na pag wala na, sabi ni Manay Merna. Oo nga. Meaning, kailangan na natin siya ibaba dahil wala na siya, kawawa naman yung mga didikit, di ba? Oh. Kaya minsan ayaw ko magpipipin basta-basta kasi pag pinin mo na, naipin mo na, wala na yung may-ari ng video, kawawa naman yung mga dumidikit. Pudpud na yung daliri, nagkakakalyo na yung mga daliri, kapipindot. Wala na. Si Manay Merna lang matibay sa antok. Oo nga, Yen, totoo yan. Sanay kasi yan, at saka hindi, Yen. Kaya matibay yan sa antok kasi malakas sa energy yan ngayon at bagong dilig nga. Naka-take ng vitamins. Ayan, Sisikoy, full watch na ito, Sisikoy, dito kay G-Shop, Sisikoy. Ayan, nag-thumbs up na ako, Sisikoy, ha? Dito na ako ngayon naman kay Gina Madronero ba? Ayan, dito naman tayo kay Gina, Si Sisikoy Gina, I miss you pala, na-miss na kita, Sisikoy.
Kuya Gina. Kaikli kasi nung oras na pinagsama natin kanina. Kabuisit pa nung kapatid ko, napakaharot. Si Kuya Gina, pasensya ka na sa kapatid ko. Ganun lang talaga yun, maharot lang yun, pero mabait yun. Sinamahan niya nga ako kanina. Ayan, bitin na bitin tuloy si Sikoy, na-miss na tuloy kita. Ayan, maraming salamat si Sikoy ha, sa pakikipag-eyeball sa akin. Ayan, sana tuloy ako daldal ng daldal. Mag-play ako ng video mo si Sikoy Gina, hindi para magdaldal dito. Ano ba yan? Si Bicolana na naman. Sana nga ako pupunta si Sikoy kay Gina. Nasaan ba yung live ko? Guys, nakita nyo ba yung live ko kung nasaan? Si Kuya Gina, naliligaw ako sa sarili kong live, di ko mahanap. Still lang talaga kasi Bicolana. Ayan, nandiyan ka pala. Kanina pa tayo nakahanap Bicolana kung saan ka nagpupunta. Dan Connect Fantastic Cooking of India. Ayan, isa pa. Kala ko ito si Bicolana, hindi ko makita. Kanina ko pa hinahanap yung live na hindi ko makita. Saway talaga. Yan, dito na ako sa baba pa ng konti. Buti bumalik. Si Kuya Gina, wala akong makita, teka, wait lang, hanap ako ulit. Ito na lang ako muna si Sikoy sa What Does a Music Can Do to Us. Ayan, 2 minutes and 41 seconds. Ayan, naka-play ka na si Sikoy. Hindi na lang ako magtamsa kasi may ano na ako dito. Ayan, si J Black. J Black, ano ba to? Sino ba to si J Black? Walang ano si J Black. Wala siyang upload. Si Kuya Bake, maraming salamat sa inyo dyan. Si Kuya, gising ka pa? Patulog na. Sige, si Kuya, sleep na ikaw. Maraming salamat sa iyo dyan, si Kuya. Ayan, si Kuya Gina, naka-play ka na. And then, sunod ko dito si JMB. Wala naman ako ibang ipi-play. Dahil si kay Sir Bake, dahil na rin ako kay si Kuya Maribik. Ayan, nag-play na ako kanina. Kayo na lang ni Yen ang natitira sa kasi Manay Mercy, Manay Ibias. Manay Ibias, ikaw na lang ang natitirang matibay. Oy, huwag mong ano yun yan, gagawin ako dyan. Gagawin ako dyan, sa ano na yan. Yan, si Kuya Maribik, good night sa iyo dyan. Yan, wala ka naman si Kuya. Yan, ginawa ko munang monitorin yung isang cellphone ko dahil yung aking cellphone na isa na naka-live. Pag pala siya naka-rotate, ayaw niya mag-jacket, minsan ayaw niya mag-pin, isumpong. Siguro sa loob-loob niya, ayaw nga niya mag-rotate, pinipilit ko, kaya ayan, naglulo ko ba. Matigas din ang ulo eh. Manang-mana kay Bicolana eh. Ako, mga ginuugid. Ayan, si Sikoy, dito na ako, dan full watch na kay Gina Madronero, si Sikoy, dan full watch na, dito na ako kay JMB. So, ito itong cellphone na to eh. Yan, dito ako kay JMB, may bagong upload. GM, where are you now? 5 minutes and 25 seconds.
Yan, si Sikoy, playing ka na. Teka muna, bakit parang mali yata itong GMB channel na to? Tama ba to? Si Sikoy, sa'yo ba to? Teka. Parang hindi yata ito iwan. Oo nga, bakit ba? Ba't pa napunta? Kasi GMB channel din, akala ko si Sikoy sa'yo to eh. Kaya pala sabi ko, bakit iba yata? Ayan, nakita mo ba yan si Sikoy? Ano ba yan? GMB channel din kasi nakalagay eh. O, tingnan ko yung video iba, kaya pala balik. Balik, Tikulana, ano ba na naman ginagawa mo na naman sa sarili mo? Teka, hanapin ko na lang dito sa ano. Nandito lang yun. Si Sir Moty, nakikita ko si Sir Moty. Ayun, o, di ba? Kaya kasi si Kuya eh. Aba, pinlay ko na yung video na nakakasabi ko, may bagong upload ako si Sikoy, tapos iba yung ano, iba yung itsura ng mukha. My goodness. Ayan, dito na lang ako si Sikoy sa bagong upload mo, 3 hours ago. Dito sa Disco Remix, 10 minutes in 38 seconds. Si Sikoy, playing ka na. Ayan, naka-play ka na si Sikoy. And then, si Bunso na lang. Bunso! Malapit na! Malapit ka nang sapitin, Bunso. Oy, Manay Antonio Ibias. Tapos ka na ba mag-araro dyan? Manay Antonio. Okay lang yan si Sikoy. Yan ko na itong isang ang ano ko, mag-change account ako. Kasi kaya nag-change account ako kasi hindi ko pinampi-play itong ano, yung naka-live ko. Eh, yung isa ko kasi, yung naka-live ko ayaw mag-jacket pagka ganyan. Dati nag-jacket yan nung hindi siya naka-rotate. Pag naka-rotate, ayaw niya talaga. Matigas ang ulo eh. Manang-manang Tikulana. Dito na ako, Yen, sa iyo, Yen. Yen, nandyan ka pa, Yen. Isip pa ba ikaw, Yen? Ayan, nandiyan pa si Bunso. Bunso, dito ako magpunta muna sa ano mo, Bunso, sa short video mo, Bunso, Dito muna ako mag-play. Ayan, unang play ko sa'yo, Bunso, Nasaan ang title nito, Bunso? Ayun. Dito ako sa, ano ba to? Basta dito sa unang, ano mo, Bunso, sa unang short video mo. Sa YouTube viral, short video, ayan, Bunso, nandito ako. Yan, tamsakan ko na. Yan, dito muna ako mag-replay, Bunso, sa mga short video mo, ha? Habang naka-play si Sikoy Gina dito sa kabilang cellphone. Yan, pangalawang play ko sa short video mo, Bunso. Dito ako sa crossing. Yan, pangalawang play, Bunso. Crossing sa short video mo. Ayan, naka-play na. Ano ba yan? Si Sir Travel ba yun? Yan, sandali lang po. Try ko kung ano ko kayo dito, map. Minsan nagbibigay din ito pag pag medyo binabaitan, pero ayaw talaga. Ayan, sandali lang, Bunso, Pangalawang play ko pa lang sa iyo, Bunso. Babalikan kita. Bibigyan ko lang ng jacket si Sir Travel. Bibigyan ko lang ng jacket. Ayan. Pangalawang play ko na sa iyo, Bunso, Dan. Balik muna ako. Isumpong yung cellphone ko eh. Magbibigay muna tayo ng kumot. Ayan. Sir Travel, ayan. I give you moderator. Ano ba? Saan ba ako nagpunta? Sabi ko magbibigay akong jacket, hindi ayan.
Ayan. Ayan, Sir Travel, ayan, may moderator na po ikaw. Okay, back. Nahilo na yung ano ko, nahilo na. Ayan, may ads ikaw, si Sikoy. Pusin natin yung ads mo. Dito na ulit tayo kay Yen Mix TV. Ayan, sisig ay, bunso, pangatlong play ko sa'yo. Ay, kagandang babae naman talaga, Nere. Wow! Love you the most. Viral shorts. Ayan. Parang si ano lang eh, parang si Jolie Di Vega ba yun? Ayan, thumbs up dan, bunso. At may pailaw-ilaw pa. Okay, pang-apat na play ko sa iyo, bunso. Yan, dito ako sa building. Ito na watch ko na to, isang to. Bababa ko sa baba mamaya yan para ano, ma-watch ko yung ibang ano mo, short video. Ayan, pang-apat na short video mo, bunso. Dito ako sa baba, dito naman ako maghanap. Dito ako sa 2.5 million na viewers ni ano ni Yen. Salamat po host, sabi ni Sir Travel. Ayan, Sir Travel, ayan. Sunod kita dito kay Yen. Ayan, dito ako Yen, sa ano ba to? Sa rotating door ba to, Yen? Ayan, tamsakan ko. Ang ganda naman dito, saan ba yan? Smosa talaga ito si Bicolana. Ayan. Ayan, pang 5 kong play sa'yo, Yen. 3.5 views. Ayan, dito sa Church of Teresa. Thumbs up Yen ulit. Okay, done. 1K views. Dito tayo sa Amazing Bamboo. Ayan, Sir Travel. Wait lang po ah. Sunod kita dito kay Yen. Bisitahin ko po yung bahay nyo. Ayan, thumbs up dan ulit, punso. Ayan. Isa pa, pag-play pa kita ng isa ulit. Dahil mga short video lang yan. Ayan, dito ako sa Yellow Flowers. Ayan, tamsakan ko na ulit. Kaya lang din ako nag-comment punso sa mga short video mo, hindi lang ako nag-comment muna. Ayan. Ayan, puntahan ko muna si Sir Travel ba. Ayan, it's Asifa Live. Good evening. May galap shout out. It's Asifa. Thank you so much. Ayan, Sir Travel. Dito na ako sa iyong mansion. Ayan, tamsakan ko muna ang upcoming ni Sir Travel. Ayan. Ay, nagtamsak pala ako kanina. Kaya pala ako may tamsak nga pala yan. Ayan, dito na lang ang short travel sa Astoria, Palawan. Ayan, 1 minute and 37 seconds. Ayan, naka-play na ito, short travel. Wow, ganda. Kailan kayo tayo makakarating ng Palawan? Sino ba sasama sa akin? Pupunta ako ng Palawan. Ayan, how are you, host? Ayan, I'm fine, it's Asifa.
Ayan, maraming salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Travel. Ayan, maraming salamat din, Sir Travel, sa pagsilip mo sa aking live. Ayan, thank you so much. Ayan, wag mo kong hanapin, nandito ako sa gilid, nakatago Tatago ako kasi yung mata ko namumugto na naman sa Ayan, si It's a Sipa pala, hindi ko pa nabisita. Ayan, Manay Antonio Ibias. Ayan, harang din daw. Sabi ni It's a Sipa. Hello everyone. Ayan, sabi niya. Mag-scroll ako kasi yung iba di ko nabasa. Naninigas itong phone ko, sabi ni Yen. Yen, pareho tayo Yen. Sa totohanan lang, hindi lang ikaw Yen. Ito yung alam mo bang ito yung pinang-live ko, kaya hindi ko ito pinapalitan. Siya talaga yung ayan. Sir Travel, ayan. Full watch na yung video mo. Kaya hindi ko siya yung pinapalitan. Gawa ng nagahangyan. Ayan, nagtamsak ako Sir Travel sa video mo. Kasi pag yan ang ginamit ko, naka-live na yan sa Diyos ko po, nakakatagal mapindot. At ngayon na, pinipindot ng pinipindot. Tatago na nga ako dito sa problem sa gilid at ako yung mata ko nakakaya, pipikit-pikit na eh. Ayan, matusok po mata ko. Ayan, nagalusot sa LCD. Tatago na ako dito kasi yung mata ko hindi ko mapigil parang hinihila, nakakahiya. Minsan nahihigap pa ako. Ayan, sino na nga tuloy yung bibisitahin ko? Nakalimutan ko na tuloy Sir Travel. Ayan. Si It's a Sipa. It's a Sipa, my friend. Hello. Sino ba to si Ming Hao? Jimema Ming Hao. Do game ka ba? Ano ba to? Ilan taon ka na po? Game ba ako saan? Ayusin mo yung tanong mo. Kasi ako pagkadating sa mga ganyang katanungan, game ako sumagot lagi. Linawin mo yung game na sinasabi mo. Ano tawag dito? Maraming salamat po. Ayan, you're welcome, Sir Travel. Ayan, maraming salamat din sa pagbisita mo talaga sa ating live. Si Gisha, playing pa din ikaw. Dito man umaambon-ambon ngayon, ngayong hapon, baka po sa ibang barangay. Oo nga, may bagyo pa. Sa ibang lugar may bagyo. Kawawa naman yung iba, magpapasko na lang, babagyuhin pa. Sino ba to si J-Block Si J-Block J-Block Remix. Yan, wala naman laman yung kanyang Ayan, si Quiggy. Ayan, that full watch na ito. Si Quiggy na ay kay G-Shop. Nandito na ako kay Music. Ayun, si Cap Iking humabol. Cap Iking! Magandang gabi sa iyo dyan, Cap Iking. Teka, hindi ako nakapag-tamsak pala si Sikoy. Hindi ko natamsakan. Balik. Ayan, si Sikoy nagtamsak na ako ha. Ay, excuse me po.
Ayan. Kapiking, magandang gabi po sa iyo dyan. Maraming salamat po, Kapiking. Walang ano man sisikoy. Kapiking, dito na po ako agad sa bahay mo. Ayan, dito na po ako sa Eco-Module Design, Kapiking, Christmas Party. 6 minutes and 32 seconds. Ayan, naka-play na po ikaw sa Kapiking, naka-play ka na. Ayan, maraming salamat guys sa lahat ng nandyan. Yan, last play ko na to si Kuya Iking. Dahil naka 1 hour na ako, mag-mute na ako guys ha. Na-play ko naman, nakapag-play na ako lahat. Wala na akong naiwan. Para makapagpahinga na rin tayo ng maaga-aga. Ayan, maaga pa ba yan? 11 na rin pala. Medyo late na rin kasi ako nag-start kanina. Ayan, si Kuya J, ayan, mag-ano na kayo, magtulog na kayo. Kasi mag-mute na ako maya-maya. Manaymer na! Manaymer na! Talagang matibay ka sa antok, Manaymer na, ano? Sanayan talaga yan. Ayan, Kapiking. Still playing pa rin ikaw, Kapiking. Ayan, naka-play ka pa din. Palagay ko nag-aararo pa ito si Manay Mirna. Ayan guys, matulog na kayo, magtulog nga dahil gabi na. Ayan, malapit ka na mag-full sa Kuya Iking. Hindi pa pala, matagal pa pala. Nangangalahatian pa lang pala Kuya Iking. Ayan, naka-play ka pa din. Ayan, Manay Mirna, maraming salamat sa iyo dyan, Manay Mirna. And then, syempre kay Sisi Quickie Shop, kay Short Travel, thank you so much. Kay Yen, maraming salamat sa iyo dyan, Yen. Kay It's a Sipa, wala na din na bumalik si It's a Sipa, di ko tuloy na play. Ayan, basta maraming salamat sa inyo dyan guys ha. Mag-mute na ako guys ha. Si Quickie na, sleep na din ikaw. Yan, matulog na. At gabi na tayo, kailangan makatulog na tayo ng maaga kahit paano. Manay Mirna, bye-bye na Manay Mirna. Ayan, si Sis Aliyah. Aliyah, thank you so much for coming Aliyah. Thank you so much for coming again also Aliyah. And goodbye and good night. Yan, si Kuya J, sleep ka na. Mag-mute ako na si Kuya J kasi mag-ano pa ako, meron pa akong ayusin. Mamaya ko na i-end yung aking live. Ayan, sleep na ikaw dyan. Mag-mute na ako. Yan, tulog na din. Yan, malapit na mag-pulwat si Kuya Iking. Mag-mute na ako. Kasi meron pa akong ayusin doon. I-mute ko muna yung aking Ayan guys, bye-bye na guys. Maraming salamat sa inyo dyan lahat. Ayan, Kuya Iking, malapit ka na mag-pulwat, Kuya Iking ha. Ayan, mag-mute na ako guys ha.
Ayan, magandang gabi sa atin lahat. Thank you so much sa lahat na sumilip sa ating live. Maraming salamat. Siyempre kasi si Kuya Tina na walang sawang sumusuporta sa akin. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan si Kuya. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, mag-sleep na tayong lahat. Ayan guys, bye-bye guys ha. Ayan, mag-mute na ako ha. Bye-bye.